Kinundena ni Bayan Muna Representative Eufemia Cullamat ang pagkamatay ng kanyang anak na si Jeveline alias Caleb sa isang engkwentro ng New People's Army o NPA sa 3rd Special Forces Battalion ng Philippine Army. Ayon sa kongresista, hindi isang tropeyong ipaparada para sa propaganda ang bangkay ng bunsong anak. Dagdag pa niya, higit niyang ipinagmamalaki si Jeveline na siyang namatay na nakikipaglaban para sa kapakanan ng bawat lumad, kaya't maituturing itong bayani ng mga lumad at ng buong bayan. Nagbigay na rin ng unang paalala si Rep. Cullamat na gagamitin ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA ang pagkamatay ni Jeveline upang idiin ang Makabayan Block bilang kasapi ng NPA. Samantala, isinisi naman ni NTF-ELCA spokesperson Yusek Lorraine Badoy ang pagkamatay ni Jeveline sa mismong ina nito na si Representative Eufemia Cullamat. Sa Facebook post ni Badoy nitong linggo, sinabi nito na nakakalungkot dahil walang pagpapahalaga sa buhay ng sariling anak si Rep. Cullamat at siya mismo ang humikayat sa sariling anak para sumapi sa NPA.